Okay, atog Bilyakanangga. Pag-abot sa Bilyakanangga na may 40. Oh. Sumoy dahil na litaga na inong na corner na inong ko diri. Ato na kaya dili ka tra sa imbase ka kanya. Magparkingan man ko diha. Pero wala gyud ko'y parkinganan nga nang libot-libot sa ko. Bali walay membro ba. Kani mga orange wala ni siya membro, libuter ni siya. Mo bitaw ning kasukan mi og makita mi parking. Ang parking ra kanang mga yellow. Mga yellow Oo. sa ganun ka Oo. yellow ro. Kanang da sa SM yellow. Oh. Bila kanang nga yellow kanang San Vicente nga yellow. Pero kaning kuan orange bawal gid siya parking. Ana-ana ra gid siya. Tuyok lagi mo. Tuyok agad. Oo. Ipod ko pwede sunod sa mga maranasan ni Cynthia. Bawal. Bawal. Kaya na sila liner. Sila po bawal po na sila. Bago na may sistema ko dire ano. Gani. Pero ganahan hinong ko. Nya mas lamang sa iya sa motor kay ang iyang motor way bunog na ara diri way rapid ba. So ang bunog nga motor katong dito Bilyakanangga kay mo ato man sa subdivision mo ana man sa rapid. So ang ilang pasahero po dawaton kung unsa kada kanang pasahero mo kaya ang mga kuan. Sakay naman po para sa syudad. Kay bawal man sila motor sa syudad. Amo po ra kayo biyahe sa Orange. Sa kayo pasak sa gasolina po. Oo. Ano yung urban rider, nalabi na sa Vicente, nagreklamo. Kayo wala ba'y kanang kuding-kuding, muabot ig tungaw. Sauna ya, sauna. Oo, luoy kaya ang tagiya kay. Kuan, mo request dayo. Daot mang kuan mo na, motor kay. Mga tagiya, wa, kabalo, naabot na ig tungaw. Wala na lagi kayo i-jeep po dyan. Napag-iapon sila. Jeep, Jeep nga ka ng jeep. jeep. Green, Oo. Ayaw ka ba ito? ambot mo lang. Wala naman ko kayo kakita mo mga puti naman ang kuan. Gani, wala pa rin na inigaran. Kaya kuan man to, kanang chargeable. Di man to tubil-tubil, murag di magdugay ng unala. Nya mawala pa daw kuno nay mudagan diri puli sa mga tricycle kanang mga e-bike pa product ko lang Ang electric, o electric wala ito tubil chargeable, o chargeable. kailangan duwa mong baterya na kay pag malubat na rin ito Klaro lagi yan, kaya nakasakay ko di jeep. Ano, hukdan, bitaw na kuwan. ama ba naka-experience ka na Hukdan, bitaw na. Kurente? Kurente. ano rin na lang salamat Wala na lang kayo. kanya ka ron sa ikibuhat sa driver to Ano na, huwag siya sa iyan ko, ano ka, huwag. nanawag Ano niya, yan na lang pagkipanakita na. salamat Malangan pa man siya, kaya nag-charge pa man. Tawag niya ang kauban niya, nag-charge siya. asa man sila mag-start na Naman na sila bitbiton niya nga. may bitbito Oo, bitbiton na nila nga murag ka ng dako po siya nga chargeable ba niya. Oo ba? Ilang ko ano. Eh, dagan naman na stock permida sa Vicente. Karang diha man na paingon diha pero ito nga paingon sa Paro. oo ang paro man biya na Oh, ya. Karang daman tungod sa among mahunungan pa matimingan. mautang ko Nana sila yung mga dalhon na po, tawago na nilang kauban. Na narap ito dalhon kaya dako murag battery ba niya. Oo. Oras ito charge nila. or mau ba to Oo. mau ba to ipuli Ulat pa po lagi kay mga 30 minutes siguro. wala nga na pasayro Tangan yun, mga pasahero. Unang, mucho sila, panaupo na lang mga pasahero. naman to yung mga e-jeep nga magbiyahe o dito ang payon mula kuwat nawala na ron kay di man sino kayo kasubida na Oo, naman na, saka nang pahingon ko sa kabadbaran, mga Egypt. e-jeep o ka ng mga dats ko na Ay, that's ko na dahil na. Ay, parang that's ko ya. Parpariya naman sila electric kaya po gamit ko. That's ko. Ah,
Yan gabunta mga idol. Pinos ng sakay. Pako ra doa. Pako doa. Toyo lang so. Gabihan mga idol, gabihan. Kaya na yan sa akin mga idol. Maulan na kagabihan mga idol. Ay. Ay. Ay, buhay. Ay. Kinabuhay driver mga idol. Gabihan good mga idol. Dapat akong alaga ron. Dapat kayong alaga na ron. Alaga mga idol. Alaga. Ako lang mga idol. Yay! Maulan na kagabihion. Maulan. Ay! Baway na mga idol. Kay magkikay pa ko panihapon para sa akong alaga mga idol.